Tsaga-tsaga lang. May tsaga, may nilaga. Ho! Tambak tayo ngayon. Dahil 2 araw sarado. Yan. Yan, kasama namin, nagahugas. Kapagyan, PWD. Yan, meron pa sa labas. Tambak tayo ngayon. Wala tayong maayos na kwan ngayon dahil may ginagawang building. Ayan o. Yan, tsaga-tsaga lang mga katubigan. Babalik tayo mamaya. Ayan, mga katubig, hindi pa kami tapos. Second batch naman ngayon. Makami ngayon. Salamat ulit, bagong dating. Tsaga muna ngayon dahil may ginagawang expansion sa building ng tubigan. Ayan. Busy sila sa labas. Naghahalo ng konkreto. Ayan, ginabi na po kami. Katatapos lang namin mag-repair ng suki. Maraming salamat po sa pag-unawa ngayong araw. Dahil po bumagal ang source namin dahil sa pagbuhos ng konkreto para sa expansion ng building na ito. Ayan, ginabi na rin ng mga tao. Ayan, ginabi na kami mga katubig. Katatapos lang ang pag-refill sa mga suki. Ay, maraming salamat po sa pang-unawa. Ito yung mga tao katatapos lang sa buhos. Yun, ginabi na sila.
Hoy, sampala! Naksawan! Naksawan, ira! It's already 8:45 ng gabi. Mustahin natin ang tubigan. Uhoy! May mga hindi pa nakuhang mga galon. Ayan. Pasensya na po kasi humina ang source namin dahil sa buhos ng konkreto. Mga ilan pa sila. Maraming salamat sa mga suki. Ay, tapos din. Balik pa na naman bukas. Okay. Okay, that's it mga katubig at mga suki.